Welcome po again sa ating YouTube channel. Ngayon naman po ay mag-review tayo sa General Education po. Okay, so nung nakaraang video po ay natutunan natin sa kung paano o kung gaano ka importante yung keyword sa pag-locate natin sa tamang sagot. Sige. So, number 1 po ay identify the figure of speech used in this line. My love is like a red, red rose. So, saan po ang keyword dyan? Okay, ang keyword po ay is like. Ngayon, saan naman dyan ang sagot? Sige, 3, 2, 1. Okay, ang sagot po ay Letter A, simile. So, bakit simile po? Kasi, di ba, ang keyword is like. Ang simile kasi ay, ang clue po niyan, meron po siyang, gumagamit po siya ng is, as, is, like. Okay? Sunod. Maricar sells cellphone loan as additional income. On Monday, her revenue was 50 pesos. On Tuesday, her revenue was 150 pesos. Finally, on Wednesday, she earned 100 pesos. Now, how much is Maricar's revenue in total? Okay, so saan po dyan ang keyword? Okay, ang keyword po ay total. Ngayon, saan naman dyan ang sagot? 3, 2, 1. Sagot po ay letter B. So, ang keyword po natin ay total, di ba? So, ano kung ibig sabihin yan? Di ba kapag nagtutotal tayo, ano yung ginagawa natin? Tama, nag-a-add po tayo. So, ang gagawin natin ay i-add po natin 50 plus 150 plus 100 is equal to, tama, 300. Okay, next. Which is the equivalent decimal number for 49 thousandths? Okay, saan po dyan ang keyword? Okay, ang keyword po ay decimal. Ngayon, saan dyan ang sagot? Ang sagot ay letter? Okay, letter C. So, bakit letter C po? Ngayon, pansinin nyo. Di ba magkapareho ng sagot ang letter A at C? Okay guys, isinali ko talaga ito ang scenario na to kasi nangyari talaga ito sa board exam. Kapag ganito ang case po class, guys, na may magkapariha, dapat po nating isipin na ang gumawa po ng review or questionnaire ay tao din po. So, anong ibig sabihin? Ibig sabihin po ay subject for clerical error po siya. Human error. So ganito po ang nangyari. So, letter A, 0.49, diba? Letter B, 0.0049. Letter C, ano kaya ito? Ang letter C po ay 0.049. So, yan po talaga ang number ng letter C. Kaso, clerical error lang po siya. Okay, take note ha. So, letter D, 4.9. So, bakit ito yung sagot? Diba? So, kung sa account kasi, sa decimal, ang place value kasi, nagsisimula tayo sa tens, followed by hundreds, then followed by thousands. Iba naman yung sa whole number.
So, nagsisimula tayo sa ones, tens, hundred, thousands, and so on. Okay? So, hindi ko na ipaliwanag bakit tayo dito nagsimula kasi ang haba na niyan. Okay, number 4. If a number is divided by 4, then 3 is subtracted, the result is 0. What is the number? Okay, saan po dyan ang keyword? Okay, may keyword ba? So, parang wala, no? So, may keyword pero ito. Number, di ba? If a number. So, anong number? So, pag ganitong case, guys, punta kayo sa choices. Actually, ang choices po ang keyword nyo dito. So, punta lang kayo. So, letter A. So, magsimula tayo sa letter A. If a number, so 12, is divided by 4. Ano po ang sagot? Diba 3? Then 3 is subtracted. So 3 minus 3. The answer is 0. So automatic guys, ang sagot ay hindi na tuloy ako nakapagbilang. Sige, ang sagot po ay 12. So, try po natin yung letter B, 3, C at D. Letter B, 4. Divided by 4, the answer is 1. Then, minus 3 is subtracted. 1 minus 3, di ba, cannot be? So, lalo na sa 3 at 2, cannot be din yan. So, automatic letter A, di ba? Sige. Number 5. Taylor blank her original story. So, number 5 po ay, ito po ay subject-verb agreement. So, saan po dyan ang clue or ang keyword? Ang keyword po ay Taylor. So, saan po dyan ang sagot? 3, 2, 1. Ang sagot po ay okay, letter C. Rights. So, ang subject po, ang keyword po natin ay yung subject na si Taylor. So, ang subject po ay singular, di ba? So, dapat ang verb po niya ay ends with, tama, with S. Number 6. Harry blank of being a wizard. So, saan po dyan ang keyword? Keyword po ay, tama, Harry. Ayun, ano pong sagot? 3, 2, 1. Ang sagot po ay letter. Okay. So, again, we have letter B. So, ang keyword po ay si Harry. At si Harry po ay singular. So, dapat ang verb po ay ends with, okay, with S. Number 7. Marisa prefers Bagani blank ang probinsyano. Saan po dyan ang keyword? Okay, ang keyword po ay prefers. So, saan po dyan ang sagot? Sige, 3, 2, 1. Ang sagot po ay letter A. So, balik tayo sa ating keyword. Prefers. So, anong ibig sabihin ng prefers? Diba, mas gusto niya. So, sa sitwasyon na to, tayo po ay, diba, nagkukumpara po tayo ng dalawang teleserye, diba? So, kapag nagkukumpara po tayo, ang ginagamit natin ay, tama, done. Sige. Number 8. Tayo patlang kumain habang mainit pa ang kanin. So, saan po dyan ang keyword? Meron ba? Ipagpalagay natin na hindi natin alam. Hindi natin alam yung keyword. Sige, ganito na lang. So, gaya ng ginawa natin kanina sa math, diba? Trinay natin yung A, B, C, D. So, ganito ang gagawin natin. Tayo
nang kumain habang mainit pa ang kanin. Letter B. Tayo nang kumain habang mainit pa ang kanin. Letter C. Tayo pang kumain habang mainit pa ang kanin. At letter D. Tayo sa kumain habang mainit pa ang kanin. Ngayon, pwede natin i-apply po yung elimination method. Okay? So, kapag pagbasa nyo po ay pangit pong pakinggan o ang sagwang pakinggan, automatic, mali na po yan. Sige. Tayo nang kumain habang gumayot makape. Paang kanin. Okay bang pakinggan? Okay. Tayo nang kumain habang mainit pa ang kape. Kanin pala. So, letter C, tayo pang kumain habang mainit pa ang kanin. Diba ang sagwang pakinggan? So, X na to. Letter D, tayo sa kumain habang mainit pa ang kanin. So, ang sagwa tignan. So, wala na to. Eliminate na yung dalawa. C and D. So, ito na lang. Ngayon. So, parang ang nakakalito, no? Kasi pariyo lang sila eh. Parang pariyo lang. Sa bye-bye lang naka-diferensya. So, sa ganitong senaryo po, kung alam niyo po yung gamit ng nang, ang nang po kasi ay ginagamit ito kapag ang salita sa unahan ay pang-uri. Ngayon, ang kumain ba ay pang-uri? Hindi, di ba? Ang kumain po ay, ano yan? Verb o pandiwa. So, ang samang sagot ay, okay, letter A, nang. Hindi na tayo nakapagbilang, no? Sige. Number 9. He fired his assistant for being presumptuous. The opposite of the capitalized word is, ano? Okay, saan po dyan ang keyword? Ang keyword po ay, tama, presumptuous. Ngayon, tingnan nyo yung huling sentence. The opposite. So, opposite po ng presumptuous. Diba? Sige, ano yung sagot? Kaya ang sagot po ay letter A, humble. Bakit po humble? Okay, guys, ipagpalagay natin na hindi mo alam ang salitang ito. Hindi mo alam. Diba? Diba, imposible mong masagutan. Ito. Pero actually, kaya mo itong sagutan. Ano po ang technique na gagamitin natin? Gagamitin po natin yung contextual clues na technique. So, balik tayo sa sitwasyon. He fired his assistant for being presumptuous. So, ano kaya ang salitang ito? Di ba? Natanggal siya sa trabaho, di ba? So, this must be a negative. Negative po ito kasi natanggal siya sa trabaho. Ngayon, ang sinabi po dito ay opposite. Di ba? Ano po yung opposite ng negative? Di ba positive? So dito, hanapin natin sa apat na choices na ito. Hanapin po natin yung positive. Sige, letter A. Positive ba? Positive. Humble. Loud. Positive ba yan? Hindi. Letter C, reserve. Positive ba yan? Parang hindi. Arrogant. Lalo na itong hindi positive. So,
Ang positive sa kanilang apat ay letter A. So, ito po ang sagot. Okay? So, hanggang dyan lang muna tayo sa ngayon. At sana po ay meron po kayong natutunan sa ating General Education Review sa araw na ito. Gagawa pa po ako ng mga video about sa pag-review sa board exam. At pasensya na po sa mga maiingay. Kasi wala talagang lugar eh. Talagang maingay talaga. Hindi natin kontrolado yung ingay ng mga aso, pusa, manok, ingay ng mga tao. Kaya pagpasensyahan nyo na. Okay po? So, hanggang dyan lang muna sa ngayon at don't forget to like and subscribe my channel for more notifications po. Ben, tulong ko yung nabi mo to rin. Ato karsi, may tubi lang sarin. Hello! Welcome po again sa ating YouTube channel. Lupo ba kayo ni Ngayon naman po ay mag-review tayo sa General Education po. Okay, so nung nakaraang video po ay natutunan natin sa kung gaano ka importante yung keyword sa pag-locate natin sa tamang salita.